Anday? Pakam. Sige, pasigundahan nato. Tawagan naton habungahan sa rayawan. Kapitan Jonathan Mabanan, Han Dumakol, Barangay Kandumakol, Papadisa ini, Han School Head at Kaulayan Elementary School, Madam Sina Zarpiga. Bago kami ang Topre Maestro. Honorable Jonathan Mabanan ng Kandumakol. Of course, ang ato na school head from Kaulayanan Elementary School, Madam Sena Sarpiga. Thank you. And ang ikatulong masayaw, ang ato sa kapitan, Tikang Barangay Bayog, Honorable Joaquin Mabini. Papadisan gihapon ang ating usa nga mabay sa Tikang Hamunsong Central Elementary School, Madam Aileen Elizalde. Topre Maestro. Kurang
garis mo ba't nagbago? Todo na pinayula Kakupay daw ay akang lilipat dito Na magsaya iniyan mamulang dito Hawaan tagilaw Pupunan tagulan ang mata na gusto Magres na Halalay dyan Bawat pamurutan Kung diri makamusin Ikaw ang pinakaanggan Pag-ibig masunod Gawang pupunan sa paskula Pinsan mamukunan Halalan Nagpapayungan Kalihan At sunod-sunuran Kay bangin mahulog si Kapitan O himayura Pangayula ang tira magsayang O pangsturaan Kay basikamahan pahirap Tira pagdahan Halalay dyan Pagmaurutan Kung di matalusin Ikaw ang pinakaanggan Kay dami